Hello, good afternoon. So, bago pa tayong iabot gikan sa misa, na sa kapilya lang ang misa na mo. So, ay, okay, mag-Tagalog pala ako. Kasi, yung tanong is Tagalog. Yung case ng tanong. Ilang taon na po ba kayo ng iyong partner? Okay. The answer is 7 years in counting and 6 years po na po kaming engaged. Okay. Nagkakilala po kami sa isang dating site po at ilang buwan rin kaming nag-chat-chat. Ilang buwan rin kaming nag-chat-chat. Okay. Hindi po madali yung mag-dating site, lalo-lalo na pag may trabaho tayo, kinakailangan nating ipaprioritize muna yung trabaho natin bago natin tayo pindot ng ating cellphone. Okay? So, ito at may tayong katanungan pang iba. Paano raw ang masasabi ko or i-advise ko sa gustong magkaroon ng AFAM? Okay? Okay, una is sumali kayo sa dating site. Sali kayo sa dating site. Meron po mga dating site na pwede ko magbigay sa inyo ng mga pangalan ng dating site. Meron pong dating site na tinatawag christianfilipina.com. Meron pong filipinocupid.com. Meron din pong tinatawag na tag.com. Okay, yun lang tatlong yun ang alam ko. Meron pong isa, cherryblossoms.com. Okay, so apat yun ha. Pwede nyo doon kayo sumali. So, kahit saan lang doon. You can be a standard user. Standard user is ito po yung hindi po nagbabayad. Yung iba dyan ay nagbabayad po yan. Yung mga gold, silver, platinum, parang mga ganun. May mga ganun-ganun sa ano. Then, just take note lang sa na gustong magde-dating is wag na wag po kayong mag-upload ng mga napaka bongga-bongkang sexy-sexing photo doon. Kasi, lalo-lalo na, may mga foreigner naman na hindi po parang mababas, parang hindi lang, ano, yung tingin nila sa'yo is easy to get ka lang talaga. Kasi nga, picture mo pa lang, ganun na agad. Okay? So, dapat, ano lang, simple lang at saka kinakailangan mo lang kasi ang gusto po nila pag nagbi-video call po kayo is nakikita nila yung natural na skin mo. So girls, pag nandoon na kayo sa dating site, nag-upload kayo, pwede kayo mag-upload ng pictures niyo, meron po kayong ang may nagiging interesado na po sa inyo is pwede kayong magbi-video call or mag-message sa kunwari Messenger, Viber, o kung anong messaging app na nandyan, mga WhatsApp, mga ganon. So, pwede nyong, pero, wag na wag talaga kayong gumamit ng filters. Dahil trending na trending po dati, na isang foreigner nagpo-post sa kanyang Facebook account na yung babae pala naka-chat niya, ang kala niya talaga ang kinis-kinis na mukha. Hindi naman pala makinis kasi nga tuwing nagbi-video call sila o ano, gumagamit po siya ng filter. So guys, huwag na huwag po kayong gumagamit ng filter lalo-lalo na pagkaharap niyo na yung tao dahil po madidismaya po siya in person dahil tingin niya kasi, "Oh, ang ganda ng skin ng girl ko. I'm so proud." Parang ganoon dapat you embrace yourself. At kung ano naman, problematic ka naman sa mga acne ganyan, pwede naman yung masusolusyonan. Okay? Masusolusyonan yan pag gumagamit tayo ng mga rejuvenating set. O kaya, mga serum sa mukha. O kaya yung mga anti-acne na mga sabon, mga ganon. Masusolusyonan din naman po yan. Pwede rin naman kuminis ang inyong mukha. Pero kung gusto lang naman, di ba? And the other thing is, never po. Kunwari, nag-chat na po kayo. Huwag na huwag po kayong mag-ask ng money. Okay? Never ask ng money. Never assume na boyfriend and girlfriend na po kayo. Okay? Never assume. Okay? Pag hindi pa kayo nakikita personal, yung personal, hindi pa yan matatawag na
boyfriend and girlfriend. Parang ano lang yan, emyo. Emyo lang muna. Huwag po masyado tayong nag-assume na boyfriend and girlfriend na. Kasi hindi mo alam na baka siya, marami siyang kachat na babae dyan. At hindi pala ikaw yung gusto niyang puntahan. No? So, kunwari, yung lalaking interesado sa'yo or interesado ka talaga sa kanya kasi nga may connection kayo sa isa't isa or is parang palagi kayo nag-chat. Pero sasabihin naman niya, oh, pupunta ako, I will come to the Philippines and I will visit you soon. First, I'm going to go visit Davao. Or, I'm going to visit Bohol or saan pang party ng Pilipinas bago siya pupunta kung saan ka naman lugar. Hindi po yun. Red flag po yun, girls. It's a pain. No. Mayroon po yan pupunta ang ibang babae. Kaya, wag na wag talagang huwag masyadong magtitiwala. Pag masali po tayo sa dating site, kinakailangan po natin na mag-ingat ng mabuti. Never uploaded sexy photos, especially if this person is going to ask you nudes. No. Or if he's trying to ask you something that you should not do, you should block that person, okay? Hindi nyo po alam kung ano o yung trabaho niya. Hindi po siya nagsasabi na totoo. Baka mamaya, nagtatrabaho siya sa isang mga pornography site at kayo po ang magiging biktima nila. So, yun. Pag gusto masali kayo sa dating site, ingat at ingat po talaga ang kailangan. Hindi po porke, aba, sabi niya sa akin, ang ganda ko daw ko raw. Ang sexy-sexy ko raw. Yung ganun. Hindi pwede yun. Hindi yun pwede. Kinakailangan mo pag sumali ka talaga is ingat ka po. Kahit kung maingat nga po tayo sa ating kapwa Pilipino, mas lalo po tayong magiging maingat sa mga foreigner, okay? Kunwari, sila po ay nag... Kunwari, ito ha! Ito. Pag nagkikita na po kayo, kunwari nakikita na po kayo, tapos, ang tips ko po sa inyo, once nakikita na po kayo, sabihin niya, mabalik ako, blah, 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 this and that. Pero, pwede nyo siyang i-spy sa inyong dating site. Pwede nyo siya i-spy yung sa dating site. I-auto-turn off nyo lang yung ano nyo na hindi kayo online. I-auto-turn off nyo lang yan. Pwede nyo siyang i-spy kung nagla-login pa rin ba siya doon. Nandun pa ba siya? Okay. At nakikita nyo pa rin siya. So, ibig sabihin, hindi pa siya kontento na nag-meet kayo. Hahanap pa rin talaga siya ng iba. So, kinakailangan, ikaw din, maingat ka rin, no? So, hindi lang isang dating site na dapat mong salihan, dapat isa o dalawa. Kasi nga, pwede ka dito, pwede ka doon. Malaki po ang chance nyo, makahanap po talaga ng taong totoo ang pupunta sa'yo, babalik sa'yo. Yun lang. Kaya, ingat lang sa pagde-dating.